Yon, good morning everyone. Sasalita si Google eh. Ayan, good morning ulit. Medyo matraffic tayo dito ngayon. On the way ako ng ng Pangasinan. Tinanghali na tayo. Lalaki ng truck. Ingat-ingat. Medyo nga alam matraffic. Vlog sana ako dun kanina eh, kasi traffic eh. Ayan po. Bicycle lane. Bicycle lane. Sunod naman tayo para makaiwas. Medyo tanghali lang. Oras natin is 10:55 AM. Katandam na ako ng gutom. Pero doon na lang siguro banda maghahanap ng makakainan. Truck. Yun mga kasama, samahan nyo ako ngayong araw na to. Sana'y maging safe ang biyahe natin. Walang problema. Uy, kakanan sila. Mali. Sorry. Taki lang. So guys, samahan nyo ko ha. Medyo na traffic pa eh. Mamaya tayo mag video ulit pag medyo maluwag-luwag na siguro. Pag banda sa may Bulacan parte, diba? Yun. So yun, medyo may lubog pa na hindi ko na na-videohan. May kasama tayong mga Philippine loopers. Shoutout sa inyo guys. Good luck, ride safe. Asyon eh. Huwag kang tumawid. Sana ba to? Valenzuela pa rin pa, Malantay. Kala ko nakalabas na ako ng Valenzuela. Ang traffic talaga. Tanghali na. I'll see you when you get there. See you when you get there. Nandiyan madami pa talagang sakyan dito. I'll see you later. Yun, tanghali na. Ang oras natin ay alas 12. Medyo maluwag-luwag na ang kalsada. Oh, sa lupang. Sabay kong naka-big bike. Pagod na siguro. Then maghahanap muna akong makakainan. So, ano naman lugar na to? Wala eh.
lumang kalsada. Buti dito medyo maluwag. Baka pagdating banda ron, traffic na naman. Buti na lang maganda ang panahon, kaya medyo makatakbo-takbo tayo ng matulin. Hindi naman sobrang tulin, 40 lang. Yan na, traffic na naman ulit. Apalit na pala ako. Kunti na lang. Palit, Pampanga. Na ako sa Pampanga. Kiraan. Palit Public Market. Isa ko siguro mga alas 9. Kailangan na sa traffic. Palit pa lang ako. Tayo padaan. Saan ba meron mga makainan dito? Yung mga tipong budget meal. Mahal ang gasolina eh. Medyo mataas ang tubig dito. Gawa siguro nung pag-uulan yan. Opi. Ang delikado pa sa pagkagabi rito. Dami lumilipad. Aray, tagtag. Yun, katatapos ko lang kumain. Okay. Sarap pagkain dito. 160 lang. Ang race na. Chong's Chicken Inasal. Nice one. Balik na tayo sa biyahe. Malayo pa ako. Up, yeah.
Ay, sorry. Excuse me. Let's go. Balik sa biyahe, yun. Madilim ang iyong paligid, maya maya ay uulan. Naku po, kalaban natin yan. Mga bandang Tarlac siguro, maulan na to. Ayun, kagandang upuan ah. Karamihan dito pinapaganda yung mga kalsada, nagwa-widening sila. Part ng Pampanga ito. Oh, tama, Pampanga. Yun, dito pa rin ako sa MacArthur Highway. Diyan malayo pa. May water level sila, 6 feet. Taas nun. Magsihin talaga, lumulubog pala dito dati, no? Everybody's Cafe, shout out. Saan doon? Diretso. Diretso daw, diretso. Diretso. Mukhang malolobat pa yung ano ka, intercom ko. Saan na to? Ito? Kabali? Napuntang Dao na ata ako. Kasi hindi ko pa nadadaanan yung daanan na papuntang ano eh, papuntang Bataan eh. Dinalupihan, Angeles. Wala silang ibang diversion road na bag, hindi ko alam kung meron dito. Hindi ko pa siguro na-discover na hindi na ba dadaan ng bayan-bayan dito. Dinaanan kami dito nung galing kami ng Bataan eh. Hindi ko matandaan kung saan ako dumaan nun. Shortcut eh. Pero hindi tayo dadaan doon kasi ang daan natin diretso ng ano, MacArthur lang. Ayun daw, sabi bawal magsakay at magbaba. Bawal naman kasi. Yun. Yun na. Nagtulay.
tulay papuntang Commonwealth. Commonwealth sa Pampanga. Ay, si Lola. Naka-record pa ba ako? Oo, naka-record ako. Pasingit. Nangiipit ka eh. Sorry naman. Ito na. U-turn tayo rito. Bawas na pala ako ng Sambar. Tagal ah. Almost 3 years bago nabawasan. Tipid talaga na yun, Max. Naka 122 kilometers ako. Naka 100 kilometer na pala. Kasi nasa 20 kilometer ako kanina bago umalis eh. Ang oras ay 1:30 na. Ayun, mga taga Pampanga, shoutout. Sadya ba talagang pag nag-vlog kailangan madaldal ka? May nunal naman ako sa bibig pero di ako madaldal. Sa bibig ba o dila yung nunal? Yun. Papuntang Clark na siguro to. Haba talaga ng daanan ng Bulacan, no? Medyo dumidilib lang eh. Hindi na siguro ulan yan. Saan ba pupunta to? Ito ay Angeles siguro. Hindi pa San Fernando. Oh, wala ko may proper na pa ba? Aray ko.
medyo matigas yung ano no, RCB na shock. Mga ilang kilo kaya yung proper na ano, siguro mga 140 kilo, 200 kilos para maganda yung lambot nya. Kanong gas dito? Tarlac siguro, doon na lang magpapagas. Kaso malayo pa Tarlac eh. Medyo mura ata sa Tarlac. Alright. Kinainan ko kanina Aldi rice pero nakadalawang kanin lang ako. Bawal kasi masyadong maraming kanin. Ayun. Dito pa lang KTM si Kawasaki. Kaso masyado akong malayo sa inyo. Yun, sa hindi nyo ano, naitatanong, papunta pala ako ng ano ngayon, ng San Fabian, Pangasinan. Yun. Kailangan ko munang umuwi saglit dahil may kailangan sikasuhin. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura ng lugar namin. Tabing dagat siya. Papakita ko sa inyo guys kung anong mga mastor. Pero dadaan muna ako ng Ordaneta. Gawa na yung isang motor doon ay sira. Ayusin ko muna. Pero saglit lang yun. Saglit lang yun. Bababa lang makina. Hindi, i-adjust lang ang kadena siguro. Malawag na daw eh. Colegio de Sebastian. Kala ko San Sebastian. Ang gara ng kulay nila no? Mint green. Sana hindi ako gabihin. Ang oras ay 1:30. Pero sabi naman ni Google eh alas 3 nandun na daw ako. Sana. Pero kung ganito ka traffic, malabo. Ay ko. Nangalay ang binti ko. Fairness, panalo itong smoke na upuan no? Hindi masakit sa biyahe pagka long ride. Uy. Sorry manong, umiwas lang ako. Maganda siguro duman dito pagka madaling araw, no? Yung walang mga sasakyan pa. I wonder. Shakies oh. Sana all afford mag-shakies. Naman siguro na bagyo, nakalabasan ng bansa. Kasi papansin nyo yung mga last vlog ko, tahimik lang, puro motor lang, walang audio. May audio pero yung hindi pa ako gaano nagsasalita.
Kasi gusto ko nga magsalita, wala ang microphone tong ginagamit kong GoPro. So naka ano tayo, shoutout pala kay sir yung sa pinanggalingan ko na itong GoPro. Hindi ko maalala kung anong ano mamaya, yung sa pinagkuhanan ko ng microphone ng Hero 4 ginagamit ko. Kaya ito medyo ano, sana naman okay yung naririnig yung boses, di ba? Kaya numasga ako ng boses. Ay, puntahan ng mga tahimik, Victoria Court. Ay ba, wala ta dito. Yun, traffic. Sadya ba talagang pag nag-vlog kailangan magsalita ng magsalita? Bagay, hindi naman siguro nila ako naririnig magsasalita, diba? Ayan o, still recording. Yun, welcome to Angeles City, the City of Angels. Nalaglag. Naglag ata yung cellphone niya. Siguro pag nakalampas na ako dito medyo maluwag na. Traffic siguro talaga rito. Aroy, 79. Taas. Taas ng gasolina. Uy. $69. Ano yung 79?
ka munang tumawid eh. Ito ay papuntang Clark. Ligalig yung traffic enforcer dito. Mabalakat crossing to, Santa Ynez. Shout out sa'yo, sir. Hindi ko na video yung mga una niya eh. 3-point shot. Yan. Nako, yan na, nagbabadya ng ulan. Good job, good job. Hindi pa pala. Yun. Kasi iba na yung init. Damdam ko na yung init. Nako po. Mauulan na mga master. Haba ng traffic sa kabila oh. Pakahaba niyan oh. Barangay Dolores.
I can tell. Ano ba kasi tuloy na mahaba? Wala pa ata eh. Tuloy na mahaba dito eh. Maluwag na yung kalsada. Yun o. Welcome to San Francisco. Ay, ano ba ito? Bamban. Unang bayan ng Tarlac, Bamban. Ayun, Tarlac na rin pala ako. Mukhang San Francisco Bridge lang. Aray ko. Fairness ha, medyo mura sila dito. Tayo na, papagas muna ako para dire-diretso. May sipon. Motor niya. Siya motor mo man, sumisipol. Uy.
lungsod ng Tarlac. Siguro Tarlac Tarlac City. Kala ko dalawa ang angkas niya. Dalawa sila. Pala ba yun o kutsarang malaki? Parang helmet eh. Kulit na na. Opya. Mahamog. Mapag. Yan naman yung ambon. Ayun, Tarlac na ako. Ay, sakit sa likod. Diretsyong biyahe ng Kahawig ni Hana. Mataba nga lang. Si Hana payatot eh. Yun, very good. Saan ba ito pupunta?